Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang John, tambalanista since 2007. Hindi ako sure if you will remember pero dinalaw namin kayo ng wife ko dati. May dala kaming ninay sputo at kaping barako. Napasulat ako kasi kailangan ko ng neutral na opinion. Kung sasangguni kasi ko sa mga tropa ko, malamang ako ang papanigan. Kung sa mga in-laws ko naman, siya ang kakampihan or lalabas na nagsusumbong ako. Ito yung problema ko. Simula nung magkaanak kami, laging ipinamumukha sa akin ng asawa ko na kulang ang time ko kay baby. When she does that, nababaliwala lahat ng ginagawa ko. Maliban kasi sa trabaho at gawain sa kapilya, ako din ang namamalengke, pumupunta sa bangko at gumagawa ng iba pang errands. Samantalang siya, trabaho, pagsamba sa kapilya, at pag-aalaga kay baby lang ang routine. 3 beses isang linggo lang siya sa kapilya, hindi naman din araw-araw. Ganito kasi ang routine ko, tambalan. Araw-araw ay exercise. I jog ng 1 oras and I do 300 push-ups. Sakitin kasi ko dati pero nung nagpakasal kami, sinabi ko sa sarili ko na hindi pwedeng sakitin ako at alagain. Kumain ako ng tama at nag-exercise and ever since, hindi na ako nagkakasakit. After, nasa kapilya naman ako ng 1 hanggang 2 oras. Minsan kapag may pinapagawang bahay ng ministro, tumutulong din ako. Namimigay din kami ng mga babasahin at nagyayaya sa mga tao para mag-Bible study. Hindi naman mandatory ang mga gawaing ito pero pinipili kong gawin para makapaglingkod sa Diyos. Ito na din yung paraan ng pagpapasalamat ko sa Kanya kasi He continues to bless my family and I with good health and with everything that we need. Kahit naman naglilingkod ako sa Diyos, nakakatulong pa din ako sa mga gawaing bahay at may oras pa din ako sa asawa ko at sa anak namin. Pero tuwing uuwi ako, ang laging bungad sa akin, alagaan mo naman si baby. Wala ka na namang kanina. Hindi naman niya kailangan sabihin kasi kapag tapos naman na ako sa mga gawain ko, diretso naman na ako sa anak namin. Minsan tuloy, tambalan, I feel useless. Gusto ko namang intindihin yung side niya kasi unfair naman for her if I feel this way. Pero ang totoo, kulang pa pala lahat ng ginagawa ko. E tingin ko naman kasi, nababalanse ko naman na maayos ang oras ko. Nicole and Chris, bilang asawa at ama, paano ko ba masisigurado na nabibigyan ko ng sapat na oras ang lahat ng bagay at lahat ng tao na importante sa buhay ko? Maraming salamat sa payo ninyo, tambalan. Dadalawin ko kayo sa birthday ko at magdadala ako ng alay. Ang inyong tambalanista, John.
Magaling dumiskarte, marunong Mag-PR. Correct, inumpisahan sa nagbigay na kami dyan noon. At inendingan sa magbibigay ulit ako. Yan. Para daw hindi tayo tamarin. Para hindi tayo tamarin na magbigay ng advice. Oo. Magaling. Alam mo ang kiliti ng tambalan. Aral ka ng tambalan. Yan. Sige, diba? pag-iisipan namin ang gusto, ang sasabihin namin sa iyo para bongga ang dadalhin mo. Correct. Kasi alam mo yung sabi mo, nagpadala ka na sa amin ng kakanin tsaka kaping barako. So dapat mag-level up? Hindi, partner, maaaring ang dahilan kung ba't hindi namin natanggap, maaaring isa lang kasi naghati pa kami. Isipin mo yun, di ba? Yung dinala mong kaping barako nilagay ko sa palad ni Nicole, yung kalahati. Correct. Hindi kami tag-isa. Yung tipong batang naghati sa chichirya. Yan, ganon. Nilagay sa palad, isipin mo yun. Siguro ganon. Kaya, dapat level up na this time. Siguro kaya ganon, hindi parang binauna namin sa limot. Charot. Dahil hindi maganda experience. Oo, correct. Pero kung halimbawa, katulad nung isa naming tambalanista, dinala kami sa Bali, Indonesia. Yan. Ever since ba nakalimutan namin yun? Hindi. Naku, dala-dala namin yun. Hanggang sa pag-edad pa more namin. Charot. Hindi, joke lang. Serious ka kasi masyado dyan eh. But of course, kasi seryoso naman din yung concern, seryoso naman yung issue. Yung tanong mo dun sa huli na ano ba yung tanong mo? Kung papaano ko ba hahatiin yung parang ganon yung sarili ko to be able to give myself to everyone sa buong buhay ko. Basahin ko na nga ulit para tama, para mali, sure. para mali intindi ko eh. Ito, paano ko ba masisigurado na nabibigyan ko ng sapat na oras ang lahat ng bagay at lahat ng tao na importante sa buhay ko? Yan. Alam mo, walang taong perpekto. Ang sagot ko dyan, hindi mo yan do not be too hard on yourself. Ang sagot ko talaga dyan is, kung may ibang parang kaya nilang gawin lahat, akala mo lang kaya nila. For example, I always get to be asked this question, paano mo nababalanse lahat, Nicole? Ganyan, ito ka. Alam niyo po, ang sagot ko talaga, hindi ko alam. Always. Parang feeling ko, parang nag-expect lagi yung mga tao na parang meron akong konkretong, clear cut na ito talaga yung bongacious na ginagawa ko. Na kapag kasi sinasabi kong I don't know how I'm able to do it, parang nadidisappoint sila. Ay, hindi niyo pala alam. Kasi alam mo, ang sigurong mindset ko lang dyan, hindi ko mapiplease lahat. At hindi ko rin magagawa lahat. Kasi hindi naman ako Diyos para magawa ko lahat ng sabay-sabay. Merong isang parang simpleng line lang na napapanood ko na song sa Instagram Reels. I'm not even sure if it's a song or line lang eh. Ang sabi dun sa linya, slow down, you're doing fine. At kinanta ko talaga na buwiset, nakakailata. Kulang sa vibrato, partner. Ulitin mo. Slow down, you're doing fine. Parang giniginaw ka lang. Parang asawa ko yun eh. Si Ren pa kapag kumakanta, di ba, alam mo, ama namin. Narinig ko talaga. Baka malamig sa sa simbahan pinupuntahan nyo. Kaya kapag may pagyanig ng lalamunan. Kaya kapag tinitrain niya yung anak ko, sasabihin niya, parinig. Dun sa dulo, anak, may ganon. Ganon. So anyway, back to the song. Ugain mo ng konti para yanigin mo. May pag-uga, yan, diba? So back to the song. Slow down, you're doing fine. Slow down, you're doing fine. Parang you can't do everything at your time. Parang sinasabi, wag ka masyadong aligagang aligagang ipis or aligagang earthworm na inasinan. Di ba? Isipin mo yun, di ba yung earthworm, aligaga? Ang bagal na nga nila, aligaga pa. Aligaga sila pag inasinan sila, partner. Di ba? Sila makali. Masama ito, di ba? Naasinan yung mga earthworm. Pero kapag ka nakita, try nyo lang din po at one point in your life. Kapag ka ang earthworm ay inasinan, aligaga sila. Hindi nila maintindihan kung anong klaseng shaking ang gagawin nila. So parang, it's just like wag kang aligagang earthworm na inasinan. Kasi I feel like ang dami mong gustong gawin, ang dami mong gustong i-achieve.
ano lang to, isa-isa lang din. At kung dun sa tanong mo na parang paano mo ko gagawin lahat ng sabay-sabay, hindi mo talaga kayang gawin. Ang ending nito, people will become disappointed. And ikaw din sa sarili mo, disappointed ka kasi parang feeling mo, kulang yung ibinigay mo. Ngayon yung doon sa issue mo with your wifey, tanong mo siya, ano ba isang part ba? Kasi I feel na yung binibigay ko namang oras, yun naman din yung oras na kaya kong ibigay. Saan ako pwedeng ano yung adjustment na pwede kong gawin? Kasi kailangan mag-adjust kung gano'n na yung mga salitaan ng misis mo. Nakakaramdam na yan, na may kulang. At kung may kulang, edi bawasan mo dun sa iba. 'Di ba? Tapos dagdagan mo sa ganito. 'Di ba? Yung mga ganun o kaya meron lang oras. O kaya sasabihin ako siguro ang ginagawa ko, partner, kapag ganitong oras, ito na yung oras para sa ganito. Parang halimbawa, whenever we're on a trip, ang mahalaga lang sa akin, makakuha ako ng money shot. Money shot, money video. Pagkatapos nun, ang usapan na namin, dapat i-enjoy mo na yung moment, i-enjoy mo na yung lugar. Parang ganon. So, yun yung pwede mong gawin. Yes. 'Di ba na, pag gantong oras, ito na yun. Pero although ginagawa mo na, pero parang feeling ko, yun yung nafe-feel na misis mo eh. At kapag ka ang misis mo ay hindi masaya, tandaan natin, hindi masaya ang buong household. Nako, damay pati alagang aso. Ano ka ba? Damay pati tropa mo. Damay pati nagde-deliver sa Grab. Correct. Totoo. Mainit ang ulo niya, hindi niya bibigyan ng tip. Hindi niya bibigyan ng tip. Damay din yung nagkukudkud ng kuko niya. Hindi niya nabibigyan ng tip. Dati 100 binibigay, 50 na lang ako, 20. Mainit ulo niya eh. Damay kaya lahat. Kaya nakakatakot magalit ang mga misis. Yan, okay, kasi, dapat laging kapante yung mga yan. Yan, ganyan. Ibigay ang gusto. Yan. Ibigay ang hilig. Nako talaga, maingay ang bahay. Hindi, pero hindi naman namin sinasabing mali yung ginagawa mo. Kasi sa pagkakalahad mo dun sa kwento mo, parang your day is set. Diba? Pero that may be a day that is for you, that works for you alone. Yes, diba? Baka schedule mo lang yan na para sa'yo ay okay. So, kailangan may adjust ng schedule para sa iba. And ang great lang ng schedule mo, may kasamang pagpunta sa kapilya. Exercise. Diba? May kasamang exercise. Very good talaga yun. Pero maraming pamilya tinanggal na po ang exercise. Siyempre, partner, hindi ko sasabing tanggalin yung Diyos. Dahil ang Diyos ang may likha ng lahat at may mga tambalanisang tayong pare na nakatutok ngayon, at partner. At nagpapatibay ng isang relasyon. Yes, diba? Center of our relationship. So, ang tanggalin mo na yung exercise. Pampatagal yan. Isipin mo, isang oras ng jogging. Charot! Hindi, char lang. Tama yun, no? Ako nung binabasa mo, partner, nakita ko agad yung gap eh. Nakita ko agad yung problema. Yung naghahanap yung asawa mo ng oras. Nung inanalyze natin, tama naman yung sinabi mo, partner, ang galing ng schedule mo. Ganda ng schedule na-set mo. niya. Diba? You know how to manage your time, but that's only beneficial to you. Oo. Titingnan mo din yung pangangailangan ng asawa mo kasi mag-asawa kayo. So this time, yun nga, na-pinpoint na natin, gusto ng asawa mo ng mas oras maraming mo. oras. Attention mo. Correct. So, alin doon ngayon yung tatanggalin mo? Kaya mo bang bawasan na lang yung exercise ng 30 minutes? Or, hindi ka naman siguro magkakasakit ka agad kung maging 30 minutes yung exercise mo at bawasan mo ng 50 yung pag-push up mo. bawasan mo ng mga 15.5. Diba? Ganon. Kalahati lang. Di ba isa bitin? Partner, pwede mo silang isabay. Mabagal nga lang sila. Pwede rin maging part na sila. That's also a bonding moment. Pwede diba? din. Yung mga ganon. Correct. Or laging talagang or pwede mo na rin tanggalin. Kasi hindi kami nag-exercise, wala kaming sakit. Bigla kami nag-disagree sa aspetong yun. Kasi nainggit kami may time ka to exercise. Hindi lang yun, hindi sa time to exercise, partner eh. Sa will to exercise. Kasi kung gusto mo naman talaga may paraan, di ba? Di ba? Pero hindi lang yun, damihan mo na lang yung vitamins mo. Bawi ka sa supplement. Bayan! Kasi kami, dami namin iniinom na vitamins, di ba? Energy drink na lang, ayos pwede naman din kami. Or at least, di ba time consuming? Or ito pwede. Compromise ang iniisip natin dito ha. Hindi namin sinasabing mali. Kasi tama yung pag-exercise. Siyempre kami, joke lang namin, bilang di kami nag-exercise. Oo, baka sabihin ng mga kaibigan natin. Grabe, ang bad influence naman ng dalawa. Health buff. Oo, ang sabi, huwag mag-exercise. Exercising is good for your health. But there could be a compromise. Sorry, yan yung tinira namin kasi yun yung hindi namin ginagawa eh.
Tapos nababalansin namin yung iba. Wala kasing exercise sa schedule namin eh. 'Di ba? Pero yung I think ang pwede mong gawin, yung jog, pwede kang bumili ng treadmill na nasa bahay. Although, syempre, iba pa rin yung nagpapawis ka ng umiikot, ganun. Pero, fresh air. Oo, fresh air, ganyan. Pero compromise din yun, ha? Pwede paminsan, NWF sa labas, sa TPHS, sa loob, treadmill. Yeah, marami nang nabibili na mura lang. Oo, diba? So, bike, pwede din. Pwede din, diba? Yung mga stationary bike, yung mga treadmill na portable, ganyan. Meron ng mga okay na presyo na hindi naman kamahalan. May compromise, gano'n. Correct. And feeling ko din dito, kaya ganyan yung statement sa'yo ng misis mo kasi ramdam ko na pagod din siya. Oo. Diba? Para magsalita siya ng ganun, ramdam ko na pagod din siya. So bakit hindi nyo subukan minsan na lumabas kayong dalawa? Okay, sama nyo din yung mga anak nyo. Try nyo mag-unwind. Diba? Nakakatanggal ng pagod yun eh. Nakakatanggal ng stress. Correct. Diba? Hindi ka na mag-iisip ng kung ano-ano tungkol sa partner mo. Actually, yung word na routine, dun I get it na meron kang routine. Pero gusto siguro na misis mo may pambasag. Yes. Siya, pagod na siya, na burnout na siya. Oo. So, yun. So, basagin natin mo yun. Basagin natin yung routine. Kasi tama routine equals burnout. Yes, so equals basagin. Basagin ng routine na yan, 'di ba? Yes. At hindi naman kailangang bongga lagi yung pagbabasag ng routine, meaning talagang vongacious na vacation. Hindi eh. Punta ka sa Star City pag weekend, pwede tama, naman. Yung mga ganun. Kung ayaw mo ngang gumastos, partner, alamin mo kung ano yung nearest parks sa lugar ninyo. Tama. Na pwedeng takbuhan ninyo. Kami ganun yung ginagawa namin, partner, pambasag ng routine. 'Di ba mention yun sa'yo ng asawa ko, partner. Yung dalhin mo lang yung mga anak mo doon, tapos hayaan mo sila, pwede ka nga mag-jogging din with them habang sila naglalaro sa park. So, yung compromise ba na tinatawag, nagreklamo na yung misis mo eh. May something tayo dyan. Agree diba? ako doon. At saka, ito lang talaga lagi mong isipin, wag mong lahatin lahat. Okay? Hindi ka superhero. Porke nag-exercise ka, feeling mo Avenger ka na. Wag ganun, friend. Feeling ko si Optimus Pride. Mali ka. Sino ka ba? Optimus Pride. Yun yung nabasa ko din sa laruan sa Divisoria. Superhero ka ba? Optimus Pride. Nabasa ko din sa Toys sa Divisoria. Ganun. In other words, hindi ka superhero. Hindi ka superhero. You can't do everything. Yes. Diba? Slow down. You're doing just fine. You can't do everything at your time. Yun yung, ang ganda-ganda talaga nung kapag ka na dumadaan siya sa feed ko yung reel na yon sa Instagram. Parang, it's really a reminder na just to slow down. Correct. Wag mo lahatin. Wag mo lahatin, hindi mo kaya lahat siya na sabay-sabay. And you cannot please everyone. Correct. Sa mga tanong mo kasi parang gusto mo i-please lahat. Yung nasa simbahan, yung ministro, yung sarili sa exercise, yung ang dami. Hindi mo wala pong taong perpekto hindi kayang gawin. Tsaka one day at a time lang tayo. Correct. Actually, again, we admire your skill. Wala lang kasi time management. Wala kasi kaming schedule kaya ganito kami kinokontra ka namin. Pero sana yung pag-manage mo ng time, kasama din yung yung pamilya. Pamilya mo, yung asawa mo, 'di ba? Para walang issue. Hindi namin sinasabi na what you're doing is not enough. Kasi sinabi niya naman dito, partner, na kapag ka umuwi naman ako, ang oras ay para sa kids. Ang oras ay para sa pamilya, ganun. Anong oras ba yung uwi? Baka naman kasi. Hindi, pero may compromise pa doon. May pwede pa. Kasi nagreklamo na si Missy, so may pwede pang gawin dito. Ang binanggit niya, 'di ba? May time ka naman sa kids. Ang tanong, may time ka ba sa misis? Baka diba? ganun, baka kaya nagiinit ang ulo. Correct. Minsan kailangan din ng mga partners natin, 'di ba, ng mga misis o ng mga mister natin na nakakausap, baka hindi mo na rin siya nakakausap kasi nga may time ka naman. Para sa kids lang. Pero yung moment nyong dalawa, 'di ba, yung me time ninyo, baka nami-miss niya 'yon. Baka, 'di ba? Try niyo magpa-massage minsan, kayo lang dalawa. 'Di ba? Maghalo-halo kayo, wag na nating i-complicate. Yung mga simpleng bagay lang na kayo lang dalawa. Correct. Or yung ako, para sa akin, involving them eh. Feeling ko what takes most of your time also is church work, which is a good thing, 'di ba? Why don't you involve them? Correct. Diba? Sama-sama kayo. Isama mo sila. Kasi ganun yun eh. Parang
parang halimbawa, kung may hosting stint kami ni partner pre-pandemic, tapos pwedeng magdala ng pamilya. Dinadala ko talaga yung anak ko eh. Meron akong hosting na dinadala ko siya. Tapos, dual purpose. Nakapag-hosting na ako, nandyan lang siya sa tabi ko. Nakapag-bonding pa kayo. Nakapag-bonding pa kami. So, yung ganon. Yung mga ginagawa mo, baka i-try mong involve sila. At hindi naman kailangan lagi kasi, syempre, gusto mo, may me time ka din. Yun nga, yung scheduling lang. Kaya yan. Na-schedule mo nga ng bonggacious yung routine mo eh. Mas-schedule mo rin itong compromise na ite. Ha? Correct. You can do it! You can do it, John! Go, go, go! You are enough. Tandaan mo yan. And don't feel bad about being a husband and a father. Ano lang talaga yan. Lagi naman tayo nag-a-adjust. Yan. Yes. At ganon. kaya yan ng kaya sino yan. man. Go, go, go! Laban ng laban. Lavern! Salamat sa iyo, John, for sharing your story with us. At kung ikaw, kabisyo, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-usapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, kabisyo. Speaking of church, may mga nakatutok sa atin ng mga priest, tambalanistas natin. Yan. Sabi niya, biyahe ulit sila ni si Father MC Leo Ramos. Bumabiyahe kasama si Father Richard at si Kuya Ronald at ang kanilang birthday boy na si Rimuel. Ayan. Nakatutok din sa atin, partner, ang napakagaling na architect na si Jetop Cabangon ng Lucena City. Hello, Arky! Jetop, kasama ang kanyang napakagandang girlfriend. Nako, nakalimutan ko yung pangalan ng girlfriend mo pero kamukha siya ni Angel Locsin. Ay, wow. Ganda talaga. Diba? Tapos, Angel Locsin, tas may jowang architect. Ay, ang nako, bagay silang grabe. dalawa. Good morning. Baka naman. Diba? Hingin mo. Baka naman dyan. Hingi ka ng ng drawing. Paki-drawing naman yung bahay namin. Drawingin mo lang para masabing in-architect din. Oo nga. Salamat. Ingat, Jetop Cabangon, architect, ingat. Sa lahat po ng bumabiyahe ng ganitong oras, maraming salamat. Kami po ay ang nasa inyong background. Kabisyo, muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!